Ilunggo ka? Ano ka man mo yaman? Tinto ito. Hello, Day? Diyaran ko sa building nyo. Doon pisaron birthday mo? Ay, happy birthday, di ba? Diyaran ko. Oh, na-excite ro kumagaan ka mga pagkaon, ta ba? Hod. Ano nga po nga floor man? Sige. Diyaran ko. Okay, ah. See you! Excited! Day! Diyaran ko! Ano ganito? Flat number mo man? Ay, oh, sige. Si Yuga. Diyan ron ko. Wait. Oh no! Kalinti. Grabe ka turok-turok ko nga. Nagyan na ah. Man naging may taho. Naglabay. Wara mata. Ano, ikaw bulag? Kaugot. Ay. Tayo. Inuntugin yung style mo. Sakit sa nga baga ko. Sino nga hangag tong gagagagang hindi ko man. Putay. Kuya? Ano ka na titingin ng inalagyan mo? Ako nga Sakit kanina ng dito ko. Dire-diretso ako kanina. Hindi mo nakita. Ikaw nga itong tumitingin-tingin Text sa akin. tumatawag ka sa akin na hindi ka titingin kanina. Tapos ka babae, kung tao talaga, ano mo talaga. Kung ganyan, Huwag nga ka babaeng tao, ang tigas ng ano mo. dapat tinulok-tulok mo talaga ako eh. Babae ka ba? Ang tigas ng ano mo, abaga mo. One eternity later. Ilunggo ka? Ano ka man mo yaman?